Hi guys! Hi guys! Mabalik si Mialin Lugagay, Bisayang Dako. Ngayon guys, magmumukbang tayo. May kanin tayo. May pansit canton. Yan. May pansit canton at saka dilit, saka itlog guys. Yan yung ano natin, imumukbang ngayon. At saka coffee. Ayan. Yummers guys! Sarap! Yan. Ang sarap. Maguluhan ako kung paano ito iyan. Ayan guys, yun yung pinakita kong dilis. At saka itlog, pansit canton, at saka coffee, kanin. Yan guys. Yummers! Yan. Ingay mo bang? Ingay mo, ang ingay mo. Sorry guys. Medyo may dumating na talagang maingay. Dapat ma. Guys, sorry sa background, maingay talaga. Sarap. Sorry sa background guys. Maingay lang. Maingay lang talaga guys kain. Buang tau. Buang tau. Ni Ate Marilyn ako ihatag ang bayad. Siya pasok na? Diyan lang ko tak, ni kira tumuwa pa. Tapos siguro rin Yung pagpagawa. pasok mo siya, Che? Ha? Pasok mo siya, Che? Pangitan yung nagkakaroon. Pasok! Kapira? Papla pa manigaga. Unya abot pa. Pasok mo muna. Bulan na Christmas, aka mo tamuwa. Deswelda yung bulan. Hindi magigaan mo ko ano. Sipay. Na. Pagkaoran na lang natin yung tubig, oh. Ito rin mga pamitin taon karon. Ha? Mga pamitin taon. Pwede naman siguro Bawal pa.
Yung itlog at saka yung dilis, guys. At saka yung pancit canton. Ito talaga ang the best partner talaga. Yan. Hmm? Yung sabi daw ni mama kasi wala na siyang ngipin. Yung dilis daw nakakasugat daw ng gilagid. Ang sarap niya guys, crispy kaya. Hmm? Sarap. Hmm? Taon eh. Yung magbuli at balay. Nagkaon tao. Kami mampundilas na natin, ano, okay, tabang man. Ay, ako ka na, maka. Sabi na ko, kumanak ka. Ngitan talaga dahil itluba. Mm. Ayan na guys, natapos ng ating pagmumukbang. Ayan. Ayan guys. Kamayan tayo. Excuse me. Guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like, subscribe, share, and comment. Bye-bye!